So for today, tayo ay magre-react sa isa sa mga sikat na content creators dito sa Facebook na ang pangalan ay Project NightFall, kung saan pinapaksa nila ang maaring masamang maidulot ng pagbaba ng ating Pangulong Duterte sa Facebook app. So, meron nga bang katotohanan o maaring masamang maidulot ang pagbaba ng Facebook sa Pilipinas? So watch out, be ready, let's react. What up guys, this is Jared from ghesai TV. We're back another episode of Reaction. At yun nga po, medyo punong-puno ang comment section ng kanilang episode na to, na ang title is Facebook ban in the Philippines would badly affect the world. So ito yung bagong nilabas lang ng Project NightFall, fresh na fresh, 4 hours ago, ngayong September 30. So bago matapos ang September, itong kanilang nilabas. At ilan na bang shares nito ngayon? As of this moment, 72k shares na siya at 21k comments. So ano bang nakapaloob dito? Very intriguing at factual nga ba? O kumpleto nga ba ang detalye na nakapaloob sa episode na to? Let's watch. How far can governments go in deciding what's on our phones? NightFall, I'm asking you this because in the Philippines, also known as the social media capital of the world, So true. where over 100 million people live, their president just threatened to shut down Facebook. Okay, sa di po man nakakaalam o mga late na o di nagbabasa ng balita o basta di ko alam kung nasan kayo nung nangyari to, no? So nung nakaraang Lunes, kung di po ako nagkakamali, ay nagset ang ating Pangulo ukol sa pagbaban ng Facebook sa iba't ibang mga accounts or pages kung saan ito daw ay mga link sa mga fake accounts na mula pa China at sa iba't ibang panig ng mundo at nag-i-spread din daw ng fake news. So, yun yung konteksto nun. Let's go back. Facebook, listen to me. You cannot lay down a policy for my government. I allow you to operate here. You cannot bar or prevent me from espousing the objectives of government. President Duterte said this just a few days after Facebook took down what they called 2 networks of fake accounts in his country. And the reason why I care about this is not only because it would be a huge loss if Philippines banned Facebook, but more importantly, in politics, many situations start a global domino effect. If President Duterte bans Facebook, we can expect more and more governments deciding what's on our phones, just like it's in China or North Korea. So, basically, ang sinasabi niya, ang maaaring domino effect. So, for example, ang nangyayari ngayon sa Amerika, binaban nila ngayon ng mga produkto or mga apps ng sa mga taga-China dahil nga sa pangamba sa security threat. Ngayon, magkakaroon to ng, for example, ibang bansa rin, pag hindi pala trip ng gobyerno ang sinasabi ng isang organization or isang app, pwede na maiban. I feel, my heart crack. So, kumbaga, mawawalan tayo ng freedom of choices kung ano yung mga pwede natin gamitin na apps na pwede natin maglabas tayo ng opinion o ng ating kuro-kuro, mga ating mga content. So, let's go back. And I know that just this month, US President Donald Trump spoke about a possible ban of TikTok, while India has already banned more than 100 Chinese mobile apps. Sa India po kasi medyo may gera sila ngayon ng China ukol sa boundary dispute. So, kaya ko na lang dito yung, yung article, yung news, para at least updated kayo sa description down below ng news na to. Dahil meron silang, sa may upper part so boundary yan na talagang di na kagulat-gulat kung talagang magbaban ngayon ang mga Indian sa mga apps ng China, lalo-lalo na isa sa mga pinakamalaking populasyon ng India. Maaaring malaking mailugi dito ng mga taga-China. So, yan ang kanilang battle plan na para sa China. Instead na maliban sa gera, economic sabotage, or hindi ko alam kung economic sabotage or parang nililimitahan nila ngayon ang pwedeng ikita ng kumpanya ng mga o produkto ng China sa India. Let's go back. Since June. But these bans are supposedly justified because of security threats on a national level. The situation in the Philippines is different because it feels very personal and political. Is there life after Facebook? I don't know. Pili ko meron naman before ang Friendster, buhay yan ng mga Pilipino. Nung nagsara ang Facebook, naging gaming community siya. Nag-move on tayo, nagkaroon ng MySpace, nawala ang MySpace.
Facebook ngayon. So, for me, kung mawala mo ng Facebook, move on pa naman din. Pero syempre, maraming maapektuhan. Let's go back. Chances are this video could eventually reach President Duterte, and I want to make a request. Dear President, please don't do this. Please don't start a global domino effect. Banning apps because of national security is justified, but for something that can simply be discussed, taking joy away from millions of people might be a little too much. In this tough time on the pandemic, we need to stay together more than ever. Lockdowns, economy, Facebook is helping us stay informed, entertained, and connected. It helps small businesses. It even helps poor people who can only access Facebook's free data plans. There will be no positives in banning Facebook. Now, I don't want... Agree naman ako sa part na yun na walang posibleng maidudulot or positive na maidudulot kung ibaban in total ang Facebook sa Pilipinas. Kasi in reality, malaki talagang tulong sa mga small businesses, sa mga medium enterprise businesses, and sa mga big businesses. Wala talaga siyang siguro, however may kulang pero patapusin natin yung video. Let's go back. To make anyone panic with this video, there is a high chance that this is just a political statement or simply emotions, but we still should come together as a community and make this go global, all to prevent the domino effect. Just imagine if every government started banning apps based on their political relationships. So, this would ko quickly kanina. affect the whole world. The moment what's on our phones becomes a political statement or a personal decision of our leaders, more and more countries will resemble China or North Korea, where governments control every part of people's lives. By sharing this video, you prevent the domino effect. So, yun yung punto niya, yung domino effect. In my opinion, totoo naman talaga na may itong domino effect na to, masama to na pag nag-ban ka ng isang bagay na, for example, yun kung saan ka pwede mag-express na opinion mo, ay mawawala. So, parang possible na mawala isa sa mga way natin para mag-express tayo ng mga opinion, which is syempre bad naman yun dahil isa to sa mga freedom natin na magbigay tayo ng opinion, kalayaan natin yun. So, masama nga naman talaga. However, ang napansin ko dito sa content ng Project NightFall, hindi naman sa nagiging bias din sila or parang bias. Siguro baka hindi lang pa nila nakuha yung buong informasyon. May mga parts na parang kulang kasi siguro maganda ring i-discuss nila kung bakit ba ganito ang naging reaction ng Pangulo. Again, inaamin na ako based on my experience, talaga may mga fake accounts, may mga troll accounts na possible na sa Dilawan, possible din na DDS. Hindi natin alam kasi pwede naman magpanggap pang parehong panig So di ko nahatulan niya. Pero in reality, meron talaga mga fake accounts. However, hindi na i-discuss dito kung ano yung mga binan ba. Kasi merong ibang mga legitimate naman na page na naban which is anti sa mga terorista. So mamaya makikita natin yan. May papakita ako sa inyong news clip para mas updated. Kasi dito sa Project NightFall, medyo kulang pa yung episode nila na parang ang sinasabi lang nila dito yung negative effects. Pero yung source kung bakit naging ganito ang pahayag, hindi nila nailabas. So punta tayo sa isa sa mga hindi bias na news channel para alam mo yun, para safe lang. Let's watch. Kasunod ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte laban sa social media giant, pinangangambahan ang Facebook ban sa Pilipinas. Kagabi, kwinestyon ni Pangulong Duterte ang silbi ng Facebook kung hindi matutulungan ng gobyernong isulong ang mga advokasya nito laban sa mga rebeldeng grupo. Matapos ito ng ginawang purging ng Facebook sa higit 100 account sa Pilipinas dahil umano sa paglabag sa kanilang polisiya tungkol sa pakikialam ng gobyerno at Coordinated Inauthentic Behavior o CIB campaign kung saan ang ibang accounts may koneksyon umano sa militar at pulisya. Ayon sa Malacanang, nais lamang na makausap ng punong ehekutibo ang Facebook kaugnay ng mga polisiya nito, partikular na ang pag-censor sa pages na sumusuporta sa gobyerno. Tulad ng Hands Off Our Children na isa sa pages na inahas ng Facebook, subalit ang layunin ay mahadlangan ang recruitment ng mga minor sa violent extremism, partikular na bilang combatants ng mga kaliwang grupo. I think siguro baka yun yung napanood o narinig ng Pangulo
kung bakit siya nagre-react na ganito, na kung bakit sa side ng gobyerno na pa or sa mga sabihin natin pro-government at anti-terrorist, pati yung mga ganitong genuine na pages, natanggal. So, kumbaga, yun ang kulang dun sa Project Nightfall na episode. Let's continue pa. You cannot lay down a policy for my government. I allow you to operate here. You cannot bar or prevent me from espousing the objectives of government. Number 1 po kasi sa buong mundo tayo sa Facebook, no? So, kung mawawala tayo, malaking kawala po yan sa Facebook, pero at the same time, dahil number 1 nga tayo, marami ring Pilipinong gumagamit ng Facebook na maapektuhan din, no? So, ang sabi naman ng Presidente, pag-usapan yan. Samantala, muli ring kwenestyon ng Malacanang ang napiling fact-checkers ng Facebook na anilay mga laban sa gobyerno, partikular na ang dalawang online news platforms na Rappler at Verify. Which is yun nga ang comedy dyan na syempre ang Facebook magbabatay lang naman na yan sa independent fact-checker nila. However, ang ironic thing is ang kanilang fact-checkers dito sa Pilipinas ay mga anti-government mostly. So, yung Verifiles at ang Rappler, lalo-lalo na ang Rappler, napakagalit siya sa gobyerno. Deny man nila o hindi, pero ako, nakikita ko sa mga posts, sa mga headlines, talagang clickbait siya na parang, ewan ko, sa akin lang naman yun, ewan ko sa ibang tao, pero ako, pag nakikita ko yung Rappler, laging parang may galit, na hindi ko lang maintindihan, no? Let's continue. Kaya ayon kay Presidential Spokesperson Roque, iniisip din ng gobyerno na pumili ng fact-checkers para sa social media platform katulad ng ginagawa ng ibang bansa. Pag-aaralan po natin kung dapat gawin na natin yan dahil hindi naman tayo makakapayag ng fact-checkers tanging mga laban sa gobyerno. True naman yun. Yun nga dapat siguro tanggalin yung Rappler para siyempre balance pa rin naman, no? May anti tsaka pro. So siguro dapat kumuha rin ang Facebook ng galing mismo sa gobyerno para at least may kung magkaroon ng discrepancy, hayaan na natin ang taong bayan o ibang mga independent fact checkers pa na mag-double check. Pero at least merong representative ang government sa pagpa-fact check sa Facebook. So, yun lang naman ang hiling natin dito. So, before tayo magtapos, basahin natin yung mga comments dun sa Project Nightfall episode. So, nag-post pala dito si mismong author. Ayan, nakalagay dito. I send everyone my love and best wishes. This topic is important because it thinks of what future potentially holds. At ang pinakamataas na reply dito is si Nanads Navarro. You're against it because you'll lose a lot of followers. Understandable but very disappointing content this time. Tell your FB bosses to be just and fair. So actually, totoo naman talaga yung may pahagya siyang mag-a-agree ako ng konti dahil syempre, pag nawala nga naman ang mga Pilipino, lugi rin naman sila. And vice versa, pag nawala rin naman sa atin ng Facebook, lugi itong mga yan. Itong mga itong mga content creators na nandito, ayan. So, lugi rin sila at mawawalan din sila ng kabuhayan kung saan umaasa lang din sila sa Facebook. Lalo na yung mga small businesses na umaasa sa free data para makakuha sila ng potential customers. So another one is, sabi naman dito ni Rodora, Project Nightfall, very well said and thank you for being one of the voice for Filipinos. Okay. Then another is Rendren Basalo, Project Nightfall, it looks like that you research everything but not this one. Try harder, bro. Yeah, I agree na medyo kulang pa siya pero ang punto siguro kasi gusto niyang idiin is yung domino effect. However, syempre, parang kulang pa rin naman siya. Sana siguro kung in-explain nila kung bakit naging ganito ang reaction ng Pangulo, ano yung nangyari, para at least may konteksto. Kasi para ang lumitaw kasi, binan ko yan dahil tinanggal mo yung mga pro sa akin. Meron pa kasing malalim na dahilan pa doon. Next is, ang nakalagay dito si Abigail naman. I really like most of your topics. Like you said, this is an important topic. Then dig deeper. Know the why of our president's warning to FPPH. I trust you are not biased. Then si Diane Lebios. Thanks, NightFall, for this. We can speak for our own since they lock up people who spoke against them. Much love from Philippines. Mabigat na sa pananalita to dahil nilalock daw yung mga nagsasalita. Siguro sa ilan. Ewan ko, di ko mako-confirm yon. Sabi naman ni Kenneth, I do not agree to ban FB in our country but I hope FB knows the word fairness
They should not interfere in the politics of a country, and most of all, they should not be biased on either side, which is, we totally agree. And last commenter natin, kay John David Argente, you only speak for yourself because it will be a huge loss for you. You don't really know what is happening in the Philippines. So, ayun po ang mga komento ng ating mga Pinoy netizens kung anong kanilang reaction. At sa panghuling statement natin dito, ang ating opinion, totoo naman talaga yung delikado o masamang epekto ng pagbaban sa Facebook, pero syempre dapat kumpleto pa yung detalye. Kumbaga kulang pa to ang episode niya is 3 minutes lang. So siguro hindi pa sapat yung 3 minutes na yon. Maaari pang maidagdag. At siguro hindi nila nahabol baka sa editing or baka too late na, hindi ka naman hahatulan ang Project Nightfall doon, pero ako para sa akin kulang pa. Sana dagdagan pa nila information, but hindi natin dinidiscredit ang sinasabi nila na parang delikado kung magkakaroon ng domino effect sa pagbaba ng Facebook dahil nga lang sa mga hindi naman security threat, diba? Unlike sa Amerika na dahil sa China security threat, sa India dahil sa away bansa nila sa China rin. So medyo light lang siya. So hindi rin kasi nila na ipalabas na yung sinabi ng Pangulo na dapat pag-usapan. Meron siya doon hindi nila itong part na to. If you cannot reconcile the idea of what your purpose is or was, then we have to talk. Yun ang hindi na isama ng Project Night. Kasi parang ang lumilitaw, nagbanta na papasara, pero di naman nila na ipakita na ay pag-usap, magkaroon tayo ng dialogue. So yun lang yung parang kulang. Naintindihan ko yung punto, pero kumbaga kulang pa. Sana dagdagan pa nila. So that's it for our episode. Don't forget to like, comment, and subscribe. I-share nyo itong video at i-click ang notification bell para updated kayo. So latest happenings again. See you next time. Ingatan po kayo ng Diyos sa inyong paggawa, and God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Hey do. Bye-bye.